Para po sa ating talakayan, makakaparayam natin live mula sa Basilica Minore de Nuestra Señora de Peña Francia sa Daga City, si Presidential Advisor on the Peace Process, Secretary Jing Deles, kaibigan po kasama sa Kabinete ni Secretary Jesse Robredo. Secretary Deles, good morning po. Magandang umaga, Igan. Magandang umaga sa lahat ng mga nanonood. Yung naging necrological service no ng Kabinete kay Secretary Robredo, lumilito yung tinatawag na Sinelas Leadership, no? So ano pong ibig sabihin nito at ito ba'y magiging legacy niya sa mga naiwan niya sa Kabinete, Secretary? Talaga naman yung pamamaraan ng kanyang leadership at pagsisilbi ay talagang inaasahan namin lahat na maging halimbawa namin at susundan namin. Masasabi talagang pamana niya yan sa amin. Yung pag-isip ngayon, paano ba kung si Jesse nandito, paano ba ito mangyayari? Ano ba yung dapat kong gawin? Ganun siguro yung dinadaanan ng lahat ng mga kabinete ngayon. Opo, pero isa sa mga kauna-unahan yung memorandum ay yung parang epal ano eh, no? Memo na pinagbabawal yung pangalan, larawan ng mga local government officials sa mga government signages at mga projects. Pero ngayon po, yung pakikiramay sa buong bansa ni kay Secretary Robredo, eh, katabi din yung pangalan at larawan ng mga politiko, Secretary. So parang hindi pa natin siya naililibing, eh, parang balik din tayo sa dating ugali. Pero palagay ko mahirap makalimutan, mahirap na mabaliwala yung kanyang itinuro sa amin. At yun ang naririnig ko pa rin, na dapat ipagpatuloy yung kanyang ginawa, yung mga proyekto, yung kanyang mga pamamaraan. Opo. Pero dun sa papalit po, Secretary Robredo, ano pong maipapayo nyo, Secretary? Isipin lang yung ginawa na ni Secretary Jesse, yung kanyang pamamaraan, yung kanyang being accessible, yung nagawa niyang ipakiramdam sa lahat ng mga mamamayan, yung mahirap man, mga walang mga kapangyarihan, okay, na ang gobyerno ay nandyan para sa kanila. Opo. Meron na bang shortlist, Secretary? Hindi namin yung pinag-uusapan pa. Okay. At mensahe ko sa lahat po ng makikiramay, nakatutong ngayon sa telebisyon at radyo, para po sa pagbigay ng huling respeto kay Secretary Jesse Robredo, Secretary. Oho. Yun talaga ang lumalabas ngayon talaga kung paano, how much he touched all of us. Para sa akin, alam ko, that naging mahigpit yung aming ugnayan. At pero ang nakita ko nga nung pumanaw si Sec Jesse ay napakarami yung ganun rin ang kanilang pakiramdam, na si Sec Jesse was always available, was always ready to help, was always available to help us make our work easier. Kaya we will miss him, pero ang turo sa akin yan talaga. Sinabi ko nga nung minsan, no one will replace him, pero ang challenge siguro sa atin is that we find the Robredo in each of us. Ang sinasabi na nga, magpaka-Robredo ka. At yun ang inaasahan. Ang inaasahan that wala na siya, we will have to just step up. We have to level up to the kind of service that he gave. Okay, sana nga mahawaan tayong lahat ng Robredo na yan. Secretary, maraming salamat po. Presidential Advisor on the Peace Process, Secretary Jing Deles. At yan po ating naging talakayan mamaya. Subaybayin pa natin ang state funeral kay Secretary Robredo sa pagbalik po ng unang hirit.